welcome to Ezra Gamers. Okay, so guys, okay. Uy, hello, tapos ka. Nasaan yung chair ko? Nakasabi ko, nasaan yung chair ko? Nagkasabi ko, ano ka ba yan? Can I more? Let's tayo guys nasa Uy, Lola! Lola, okay na? Dala mo hospital to. Salamat sa iyo ng tao ko ng for day. Tama? Nasaan yung chair ko? Gusto mo nga nahimik dyan, ha? Babae mo na, huwag ka na yapal. Gusto mo na sabi ko. Ano siya? Ito, ha? Nagkakasabi ko, nasaan yung chair nyo? Yun na pala eh. Ang dami naman to. Huwag naman na dami. Sabi ko. Kuya ka lang? Grabe, sakit. Dala po. Dala po hospital to. Hospital to. Sana nga dala po hospital to. Doon ka na kayo for day na natulog ako ng bed ko. Can you? Oh, Lola. Can you? Oh, ha? Ano nangyari sa'yo? Ano nangyari? Hey, it's morning. Ay, Lola, tapos ka. Tama? Loko. We're gonna hit stroke! Aray siya. Ako. Hindi mo na kaya. What? Kati. Ay, kuya lang. Okay na. Nakasabi ko, sa yung lola niyo na may pangalan Nila eh. Nakasabi ko yung sumari ka. Uy! Kailan na? Ano sira sa'yo? Whoa, wait, ano nangyari? Nag-cross room ito ha. Bakit outsgag yung pangalan mo? Kaya na, si Rito guys. Uy! Iyak dito. Si Rito! Nakasabi ko, Rita naman. Sabi ko, ano ko narinig? Rito! Ba't ka na dito? Si Rito nangyari. Yes! He did it! Oh no. Okay na ito, patingnan ko siya. Okay, so guys, ingat kayo ha. Subscribe channel ha. Bye-bye.